Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 72 anyos na lolo matapos na pagtatagay ng kanyang 75 anyos na kuya alas 8:20 ng umaga nitong Biyernes, Agosto 29 sa Barangay Poblasyon 1, Basod, Camarines Norte. Ayon kay Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala, dikop ng Basod MPS, bitbit ang isang bolo. Pinasok ng sospek sa paliguan ng biktima at saka pinagtataga. Nakatakbo pa ang biktima palayo sa sospek, ngunit nasawi rin. Kasi yung biktima natin is walang saplot. So base sa investigasyon, ito ay naliligo, then galing dun sa sarili nilang bahay. Tapos parang may habulan na nangyari hanggang nakarating sila dun sa kalsada. So makikita dun sa crime scene na may mga patak ng dugo galing dun sa bahay nitong biktima. Lumalabas din sa investigasyon na dati nang may alitan ang magkapatid. Yun na nga, ating pinapaalala sa ating mga kababayan na iwasan ang paggamit ng dahas sa pag-aayos ng alitan. Dapat bawas ng init ng ulo. At saka hinihikayat natin na lahat ng mga bagay na mga ganito, ang hindi pagkakaintindihan, pwede namang idulog sa barangay o sa amin dito sa aming pulisya para maiwasan yung ganitong mga trahedya po, na nagaganap. Naaresto naman kaagad ang sospek matapos ang krimen at nabawi ang ginamit niyang bolo. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa siya ng Basod Municipal Police Station at naharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.